Hello guys, ito na nga, umalis na yung bangka na sinasakyan namin. Kakaalis lang. Papalaot na kami papunta dun sa Kansasay Island sa kapatid ni Father. Anim kami magkakasama, dalawang mag-asawa, at saka kami ni Willie, yung German. Kasama ko lagi. Dito na kami sa Kansasay. Ang bilis maglakad. Kasama namin ang layo pa. Ang layo pa. Si Willie na ula. Malapit na kami kina Ate Ima. Medyo malayo kasi ang lalakarin. Sa wakas, malapit na. Nandiyan na si Mama sa tapat ng bahay ni Ate Ima. Kapalit ako.